Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga ano namin dyan sa Liping Amasis na Serena. Ito po si ate na disgrasya sa Russia. Ang unang gamutan po niya ay July 14. Anong oras niyo po yung July 14? Akala sabihin na natin, mga 10 na rin yun. 10. Tapos ang pangalawang gamutan po niya ay August 3 10 din. ng 10. Tapos ngayon po ang last gamutan po niya ay August 31. Pag-tignan nyo na lang po siya ngayong huling gamutan niya. Ayan na po siya. Pwede na siya pumunta ng Russia. Dalaga pa yan si ate. Mga Amerikano, magpaparibal na yan. Ano pagkaramdam mo ate? Gano'n ka ulit katulad ng tinuro namin dati. Yung hindi ganyan, atras naman ang konti. Ayan, nakakalakad ka na, sige, lakad ka matras. O nakakalakad na siya, huwag mo yan. Ganyan mo natin. Yung ganyan. Wala na, di ba? Baliwala na, gumagano na yung paa nyo. Tingnan mo, gayahin mo konti. Parang nilalaro ko na yung paa ko. Wala, di ba? Yan na lang yan. 1 month ka magaganon tayo training. Pag ginawa mo yung take, kunyari natapos mo yung training mo sa isang buwan, tapos ginawa mo sa isang linggo, 2 beses na lang, kaya mo talunin yung mga 35 ng edad ang lakaran ng malalayo. Kasi yung tuhod mo nakapractice na. Sila, magpapractice pa lang. Subukan mo umakta doon sa Russia, yung mga lugar sa Russia na matataas ang edad ay bata pa sa'yo. Ihingali sila back and forth. Pero ikaw baliwala. Kasi may training ka eh. Oo. Ano po? Paalap ka natin. Sabi ko tayo lugar ka. Bibiglat Aliaga, Nueva Ecija po. Sige. Salamat. Salamat. Final na po yan. Final na po to. Bye-bye. Bye-bye. Okay.